So, ito yung blueprint ng ating gagawing TV rack. Mag-start tayong mag-cut ng top and bottom. Ito muna. And then, since pareho yung length ng top and bottom panel natin, pinagsabay ko na yung paghati. So, pinagpatong ko na lang yung dalawang plywood. Make sure na laging nakaklamp yung plywood natin kung gusto nyo gumamit ng guide. Pero pag ganitong dalawa siya at the same time, so advisable talaga na i-clamp yung plywood. Naka-float yung TV rack natin. So, ang gamit kong floating system is yung tinatawag na French grip. Pag nag-attach ako ng plywood, nag-joint ako ng plywood, lagi kong ginagamit yung pocket holes. Kasi mas madali siya. Tsaka ito, magagawa nyo kahit mag-isa kayo. Given na meron kayong clamping tools.
gusto ko talaga yung kinukuha yung actual measurement para sakto yung pintuan natin. Kasi minsan pag nag-assemble tayo, may slight difference doon sa plano tapos doon sa actual. Plan din ako ng kung paano ilalagay yung aking divider sa loob. Kung ano ang mag-hold sa kanya. So, inisip ko kasi if gagawa ako ng pocket hole or gagawa na lang ako ng support sa ilalim. Para ang mangyayari is removable yung aking horizontal divider sa loob. So, nag-decide ako na removable na lang. So, cut na lang ako ng pang-support sa ilalim. Dito naman, kinat ko na yung aking divider sa loob. Cut din ako dito ng aking pintuan. Actual measurement na kinuha ko doon sa dividers, binawasan ko lang siya ng 2 cm para madali siyang i-slide sa loob. So dito, nagpaplano ako ng kung paanong design ang gagawin ko sa pintuan. So, makikita nyo, isang buong plywood siya. Pero ang gagawin ko dito is hahatiin pa siya sa gitna. Pero ang gusto ko kasi, ang design niya is interlocking design. So, kapag naka-close siyang dalawa, naka-close doon mo makikita yung buong design niya. Pagdating sa ganito, sa pinagputulan ng kahoy, so expose yung kahoy, makita nyo yung layers ng plywood. So, ang pinatatakip ko doon is yung edge band na laminated. So, madali siyang gamitin. Lalagyan mo lang ng wood glue, saka mo ididikit, pero make sure na nakapress siya sa wood. Like dito, ginamitan ko siya ng tape para mag-hold siya until na matuyo. Mabilis lang siya matuyo. Ang wood glue naman mabilis lang matuyo. Give it like 20 minutes. Then okay na, pwede nyo nang i-remove yung... So dito, ini-install ko na yung ating support para sa ating divider.
pintuan, nilalagyan ko ng hinge. Ito yung nilagyan ko ng design. So, pinutol ko na siya sa gitna. So, ito na yung ating final product. So, nilagyan ko lang siya ng wood stain na black. Kasi ang paglalagyan ko, ang background niya is green. So, ayaw kong mag-contrast ang kulay. So, ang theme is black and white lang. So, yan. It's time to install the other half of the French pleat. Kung gusto nyo gayahin, feel free to do so. Meron namang measurement. Ngayon, isang plywood lang yung nagamit ko dito. So, kung i-follow nyo yung exact measurement, guaranteed na 1 plywood lang ang magagastos nyo. Thank you for watching, guys. I hope you have learned something from this video. And please like, share, and subscribe.